Magandang umaga, alas 11 na ng umaga. Ayan. Tayo nagluluto ng sotanghon chicken with chickens para kay Uncle Pablo with ang palaya. Jowas. Tayo muna nating maluto yung ating ulam. Luto ng ating kanins. Hatira na natin si Uncle Pabling. Ayan. Tantaran. Pabling ako ulit. Luto na ang ating ulam. Pinprepare na ng ating jowa. Pagkain ni Uncle Ablay. Don't hablay too. At samahan niyo ako maghatid sa akin. Ayan, pupunta na tayo kay Uncle Pabling. Samahan niyo Akes para ihatid ang kanyang lapog. Ang kanyang pagkain. Aray. Aray ko. Ang kanyang housing. Right. Diyan, papunta ang kanyang bahay. Ayan ang Centenario. Ayan, malapit na tayo. Baka gutom na si Don Pablo. Init. Maring! Ay, ang init. Dito papunta ang kanyang bahay. Yan, malapit na tayo. Antay lang mga kafatid. Manaw? Oh? Haan manong pansit lang. Sutanghon. Ay. Angkal! Dati di ka naman niya. Nagdigos ka. Kulak di ka man nagdigosan. Sino na ito data si Dam? Ah. Wow, may binigay na ulam. Ayan, may ulam sa Angkal. Pag-hi ka, Angkal. Hello, kalama. Naang kapay nangan. Mabising kan. Nahalak na dahil pa. Pinurog. Sutanghon. Tapos atin din na po yung mga tol. Ay. Ilas kuha mo ng ka. Ilasin mo. Ikit lang ako yun. Kanyang mabigan. Ito ang kanilang own house. Yan, medyo yung bahay niya medyo crack na. Nakatakot pag bumagyo. Ayan po ang aking angko. Kawawa naman. Ayan. Sige po, hanggang sa muli. Don't forget to click, share, and subscribe. Thank you so much. Bye!